Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, may gusto lang kaming i-share sa inyo guys itong video ito. Ayan, panoorin nyo po guys. Ayan guys, ngayon guys, natanggap na po namin yung sahod namin sa YouTube. Ayan. Grabe, sobrang blessings talaga ito guys. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat at sa susuporta nyo po. Ayan. So ngayon po, hahatiin namin to. Ang unang sahod namin ay 17,000. 17,000 guys, ayan. So ngayon, dito ka pre. Ito yun guys, ito yung unang sahod namin guys. So ayan o. Ayan. 17,000 po ito guys. Ayan. Ito po eh. Tapos ba? Ay, basa. Ayan guys, napapasalamat po kami sa inyong lahat guys. Sa tiwala nyo po sa channel namin. Ayan guys, ito para sa akin, sa iyo. Ayan, 3,000, 3,000, 4,000, 4,000, 5,000, 5,000, 6,000, 6,000, 7,000, 7,000, 8,000, 8,000. So ngayon may 1,000 na natira. Ngayon hatiin namin to guys. Hindi, ako naman ang ano sa channel, sa akin lang to. Anong plano mo? Sige, sa akin lang to ha. No. Ayan guys. Sobrang nagpapasalamat po kami sa inyo guys. Ayan, ito na po yung sahod namin guys. Ayan, maraming salamat po. Kaya kayo dyan, huwag po kayo mawalan ng pag-asa guys. Kaya ito pre, isasauli na natin to pre. Hindi na natin to pre. It's a prank! It's a prank! So itong pira na to guys, hindi to sa amin guys, no? Gibilin rin sa mua. Para bayad sa seafoods, ayan. So kailan kayo kami sa sahod, ayan. Maraming salamat po kung na-prank ko po kayo. Huwag po kayong magsasawang magsuporta sa amin guys. Ayan, maraming salamat.